Ayan, dumating na nga po yung parcel ng asawa ko. Yung in-order ko po para sa kanya. Para sa aming para paglilinis ng aircon ng hindi na siya mahirapan. Kung gusto nyo pong magpalinis ng aircon dyan, murang-mura lang. PM lang po kayo sa aking account. Para po o kaya direct message nyo po ako sa aking FB page, sa FB ko, sa messenger ko po. Para po mag-usap po tayo. Mura-mura lang po. Ayan, excited na nga po yung asawa ko buksan yung pressure washer na. Nakikisali din ang baby namin Titingnan natin kung okay ga. Kung okay ga yung deliver ng Lazada. Yung apo ko nakikibukas na din. Ayan. Thanks God naman at kompleto yung order namin na dumating. Thanks to sa saddle. And tinitingnan ng asawa ko kung kompleto. Buti naman po ay kompleto naman. Ayan. Ayun po, dalawa po eh. Alin dalawa? Isa lang order. Dalawa. Depende yan. Pag dalawang battery, 1,000 may Nakakala git. asawa ko, dalawang battery, isa lang palang battery. Pero mayroon talagang dalawang battery dyan, guys. Depende sa pagpipilian Kompleto naman. sa Lazada. Yung pinili ko po kasi isang battery lang kasi para mura-mura. Kasi wala pa tayong budget. Alam nyo naman, tayo mga nanay, po laging kapo sa budget. Ay, may apo pa akong makulit, Ayan po. Talagang makulit ang aming apaw. Ayan. Yan ang apo kong makulit. Siya nga di magmamano. Nakikiagaw din siya. Gusto yata siya yung magbukas ng parcel. Siya nga daw Ay naku, baby ka. Siya nga daw magte-testing. Ako, pinukuha, inaagaw Siya lahat. magte-testing, baby ko. Ay, may apo ba naman kayong ganyan? Ay, Baby love kadali. love. Ikaw Ay, magte-testing. naku. Yung pressure. Ako po, pressure. Tawa-tawa pa yung aking apo. Aking apo. Pressure washer. Pressure washer. Ayan, guys. Tingnan nyo, guys. Testing yung asawa ko, guys. Masayang asawa ko dyan, guys. Kasi mayroon na siyang pressure washer. Pressure washer. Ay, nako. Ayan. Ayan, mga apo ko. Gusto nyo naman makuha. Gusto nyo makuha. Oo, syempre testing. So, busy nga bala sa panonood sa lolo niya. Oo. Nilalapit niya pa yan. Paka talaga ng apo ko ito. Ayan, Ayan, inaabot siya talaga. Thanks to Lazada kasi complete yung orders namin. And happy yung aking husband sa kanyang pressure washer. Ayun, guys, nagamit na nga namin agad yun, guys. 3 ang pinagad. Nakaano po niyan, binimano. Nilis namin yung kinabukasan. Diba ngayon dumating yung parcel. Tapos, yung kinabukasan po, tama, may nagbalinis po ng aircon yun. Tuwing linggo lang po pala available yung asawa ko kasi
part-time lang naman din niya yung paglilinis ng aircon. Actually guys, driver talaga siya. Sa tracking is nagdi-deliver sila ng mga meat, mga camel meat, Meron. mga mga imported na meat, mga baka. Hindi nga masarap yung mga nila guys kasi imported. Ganun pala yun. Kasi pagka may rejects kasi niluluto ng nila. Ayan guys, yan. Ayan, di ba marunong ang asawa ko? Tinesting niya, hindi marunong. Ayan, hindi gumagana kasi mahina. Kasi pala yung hose pala hindi pala umabot dun sa tubig, dun sa drum. Kaya pala mahina. Ayan guys, ayan, titignan niya yan dun sa drum. Bakit mahina? Alam niyo bakit mahina? Bakit mahina yung buga ng tubig? Ayan, tinitesting niya pa yan. Wala talaga. Yan.